mga ka-vibes, dala po naging yung big mama nga Wiley og di ana po ko sa store ni Madam. Maayong adlaw kaninyong tanan. Good morning everyone. Kamusta naman mo? Sorry kaayo kay medyo dugay-dugay na nga wala naka-upload ng video. Kay wala man tay load. Wala pa tay signal. Karon magtagalog tayo kay para maintindihan, para masabtan tayo ng ating mga followers na nasa Manila nakatira, kasi nagrereklamo sila na hindi nila masabtan yung mga sinasabi ko, kaya magtagalog ako. Kakayanin ko matagalog ha, para masabtan nyo ha. Maintindihan pala, para maintindihan nyo. Kakarating ko lang dinhi sa sa tindahan. Lang ako dito sa mga dala ko. Balhin ako nito dito sa chiller ni Madam. Ito, regile. Hihiwain ko to unya para lagay sa ating halo-halo. Mainit pa mainit ang mga dala ko. Lagay mo natin sa gilid. Ganyan. May chika ako sa inyo mga ka-vibes. Binigyan ako ng madam ko ng matcha float. Sobrang sarap mga ka-vibes. Hindi ko talaga mapigilan. Naubos ko agad. Kaya dinala ko yung baso pa. Gawin ko tong, kainin ko to mamaya. May matira, may nasalin pa mang kunti dito sa baso. Sobra to siya nung kami ng matcha. Sobrang lami talaga mga ka-vibes. Hindi mo akalain talaga. Malilimutan mo talaga ang anong pangalan mo. Malilimutan mo problema mo sa ex mo. Pasaway, malilimutan mo yun. Oo. Pagsiga tayo ng ilaw. Kasi para mayaman si Madam, madaming bayad ng kuryente yun. Magsiga tayo ng ilaw. Sigain natin yan. Ngit-ngit dito sa tindahan makikita lagay natin. Ibutan natin yan dyan. Pati chiller. Sigaan din natin yan para makita yung mga laman. Ito, ano to? Babalikan ko kayo mamaya mga ka-vibes, kay mag-prepare muna ako, maglinis muna ako ha. Babalikan ko kayo, machichika tayo mamaya at tignan natin kung ano ang mahitabo dito sa tindahan. Share ko din sa inyo. Kasi na-miss ko kayo See you later mga ka-vibes. Mga ka-vibes, kamusta? Kami raduhan at TM. Busy sila Madam. Mali, sana all, kamao mag number 4. Ako, hindi na makaya. We're lonely, kay Mingo po karon. Okay, Kamera dalawang naiwan dito sa tindahan, kay busy man lang among Madam. Napamasalagis, asikaso. Ganihan yung mga kabibes, yung labay si Paula na Amalex. Adyo naman to, naka-video ba, Rizzo? Gwapo siya kayo, balik siya diri sa Tubigon. Taga-Tubigon ba ng among Miss Universe sa Paula Amalex. Adyo naman to, nakakita Miss Universe. Pamili nga, dari mga kabibes, sa Talami TV. Kami mo ito magpa-picture na pulin ganiya, kaso maawa mo ito para kasi yung sapan sa pulis papriso on dyan ta. Aray bisihang mga tao sa ilang mga pangadlaw-adlaw nga panginabuhi, dagan dito. Mauna ang sitwasyon sa mga sakyanan, naipadong uli, naipadong lakaw. Sana all padung lakaw na unsa naman ang buto. Nice na gwarma ang gawas sa tindahan ni Madam mga kabals. Oh, ha?
pa. Ay, nahiwi lagi ng isa. Magandang style. Church and church. Lakas makasosyal.